di ay kaparoy. Inay pa kita magte di ay kapani. Tabi trabaho saragan sa tabi yo. Po sabi ti mo tatabada. Puklaw binihay bagame, pumula ni hay bagame. Saragan se. Masito piro. Santi lere ay baway ay binagano. Ay kiisasi bagiti ay kaparoy magong mamataw nalay ba kaya sa ay isa kang tani. Iramdam siya mugdagan biyo, tabiyo, saragana. Santi lere ay binagano ko. Ay isa sulaw siya roy. Mayang nagkatungay ay magi ka na trabapoti na kayo gano'n nyo. Ay muna. Ay pangde. Ay isa ni. Ay isa na maribag ikat kayo ba do ay yaparaw mamay sukat ka ni isa kita mata ay sukat pa nga may inay pa kita mata sargaran na magtatabi yo santi lay de hay bigano santi lay de hay bigano peace lay de hay bigano kaday gano peace sargar tabi yo ang nga mataw tabi yo ay nalaw ka ni siya si kanyani ay wari ay isa sa pagiging kapal ay isa